So ating ron ti ayo nga na pauluan, biyag ko mamati ka. May isa kadagiti sa nga puluket siyam mga kaibigan nga kanta, iti Homesick versus Dollar, barong album The Ven and Noralyn Domingo. O biyag ko lipatin tuman, ti sa inka panakapaay, taad tuyak nga agur uray, daytayat nga inka ipaay. Amok no kasanot sa emna, dayta impalay punyal ni dawelken ka, yang palubusan na tengak epepen sa em, dayta sukat ni kinadangkes. Biag ko mamati ka, daytoy ayan, awang kasping na, isu apalubusan na amang iparit na, tuy tarigagay, daytoy ayan, anatang na. Biag ko mamati ka. Kaya't mo nga inak aramiden, tapno inak ken ka maipanetne, asikaket sikat patpatket, uray aging ganap tanem, sikat inak ayate. Biag ko mamati ka, daytoy ayan, awang kasping na, isu apalubusan na amang iparik na, tuy tarigagay, daytoy ayan, anatang na. Yes, biag ko mamati ka, ya? Ipangpangrunam ko ma. Ha? Dano di ka dumngagan, akit anapay nga raw, dumngag ka mambasit ko namot ni NJ. So that would be our next song, mga kaibigan. Sandali lang. 96.7 FM, AM 1130, OC 882, KPHI, Pinoy Power Radio. Yes, mga kaibigan, isa 11:48. Kit, the text ni Imelda, sorry kabsat, mistake ginapindot ko. Tayo taka ito. Alwadan yun sa balit eh.
pupindutan nyo. Agyaman na kumapay king ka, kat imay magking ka na di final pass na imbag nga oras mo. Kabeni, coming from Imelda in Germany, mga kaibigan. So, marunong nga rin ang request ni MJ. Dumngag ka man ba say, tapno ni tikastag agsaya at ka. Alright, mga kaibigan, at yung nga rin tiayo ka na pauluan. Dumngag ka mambaset, dagitay para ka dagitay pada ka bungag, ya? Mali po di album The Ven kan ni Mikaela, mga kaibigan, agtultuloy latta ti Estorya ti Biag, mga kaibigan. Agserbi mo tanda ito yakas pamakada kabilang musikal, mga kaibigan, iti umuna nga paset ti programa tayo. Kompletos Ricardos po lamang, mga kaibigan, dito'y Pinoy Power Radio, KPHI, Honolulu, Hawaii. Napintas ka kuman saan ka amangit, kaarig mumantay may sanga umariwawa piling. Kita man tarupang nagbalin ka na pangit, ay agsardeng kakadin ayadong ikaman basin. Basit, uray a pagdiin, tambay sa na siriba tao, madidagulin. Dungay ka man basit, uray a pagdiin, kaday to'y kitpagsayat, ang dungay ka man basit. Saan ka amangit, kaarig mumantay may sanga umariwawa piling. Kita man tarupang nagbalin ka na pangit, ayat sa ating kakadin ayadong ikaman basin. Basit, uray a pagdiin, tamay sa na siriba tao, madidagulin. Dungig ka man basit, uray a pagdiin, kaday to'y kitpagsayat, ang dungig ka man basit. Dungig ka man basit, uray